natin yung N. Kailangan 110. Okay? Tapos yung kailangan natin, feed is feed. O yung S prime. Yan. Okay? So yung formula natin dyan, ano yung formula natin dyan? S prime is equal to S times N. So yun, feed times RPM. So ilan siya? 5.57. Okay, check na natin. Pero 5.5 millimeters per minute, no? Okay? Millimeters per minute. Yan. O, baka may question, ha? Question? Walang question? Okay. O, next natin. Number 5. Okay. An end mill cutter with 10 teeth. Uy, dami mo na ito. Dami rin talim, ano? 10 yung talim. As a feed per revolution, yung feed niya, yung S niya, 0.5 liters. Calculate the feed per tooth. Oh, feed per tooth naman yung ano. Kasi sa isang ikot niya, 0.5, no? Eh, ilang kaya kada, ano, yung kada tip niya, ilang kaya nakakat niya? Ilang millimeter kaya? So, yung given natin dyan, ano yung feed per revolution, S natin. Okay. S, ano yan, 0.5 millimeter. Tapos yung number of teeth natin, ilan yun? 10 teeth. No? 10 teeth. Yan. So ngayon, hanapin natin yung SJ. Okay? Feed per tooth. Yan. So, 5. 5. Laki naman. 0.05, sir. 0.05. Oh, 5 millimeter. Laki nun, ah. Lumaki pa rito sa isang ikot, ah. Okay? Mas malaki pa sa isang ikot. Okay? Ang laki naman. Okay. Oh, pag nagkamali ka nun, ano yun, ano? Iba yung 5 sa 0.05, ha? At saka 0.5. Magkakaiba yan, ha? Okay? Magkakaiba yung position ng point, no? Ganon. Sige lang. So, ang formula natin, yung S natin, di ba, SJ times yung number of teeth, di ba? Yan kailangan natin itong ano, yung SJ. So, mangyari dyan, feed divide natin sa number of teeth, no? S divides Z. Yan. Okay? So, magiging 0.5 divide natin sa 10. O, magiging 5 millimeter. Yan. 0.05, no? Yan. Kada isang talim, 0.05 nakakat niya. Eh, pag isang ikot mo gano'n, yung 0.5 yung magiging distance niya, yung advance niya. Okay? So, gano'n. Oh, baka may question, ha? Question. So, pag 5 millimeter ang sinod yun, ako, mali yun. Mali ka agad yun. Para yung 5, no? Para kailan, nagkaiba yung, ano, yung position ng decimal point, no? Ganon. 0.05, mali dyan. Pag 0.5, malaki na yun. Pag 5 millimeter, mas malaki yun, no? Ganon. Okay? So, ganon. So, 0.05 millimeters per tooth, no? Kada talim niya, 0.05 yung nakapag. Ganon. Oh, baka may question, ha? Question. Sige na, malungkot ako eh. Bunutan mo na ang puti. Question? Wala bang question? Tapos na. Okay. Teka, baka may bagong dumating, ha? May bago ba?